Alright, so we're back. Nandito na po tayo sa final stage ng ating application process. On the first day, nag-grind po tayo ng flooring natin. Then, nag-primer na tayo kagad after ng grinder. Tapos, pagka-primer natin, kinaumagahan, nag-patch na tayo. So, pinatch natin yung mga cracks and yung mga konting lubog-lubog. So, ganyan yung itsura na. So, ngayon, magbubuhos na tayo ng final coating natin. Yung gagamitin natin is pre-construct industrial epoxy. So, tara, simulan na natin. So, unahin natin itong first room. So, ito yung bedroom. Tapos, isusunod natin yung dining area bago itong living area. So, i-guide ulit namin kayo sa proper application ng epoxy. So, ibubuhos muna natin siya paikot. Then, i-spread natin siya sa whole area ng pantay-pantay. So, i-squeegee ulit natin siya. So, gamit ulit natin yung Bicomex smooth squeegee natin. And then, i-spread natin siya ng maigi. Nung Bicomex epoxy roller HD. So, high density ito. So, hindi siya nagtatanggal ng fiber niya. So, kahit gaano kalagkit ng epoxy, hindi siya nakatanggal, ano. So, yan. Inaantay lang natin yung epoxy kasi minimix na nila. So, dito na yung ating mixed industrial epoxy. So, ibubuhos lang natin siya paikot para maisakto natin dun sa area. Tapos, i-spread natin siya using squeegee. So, ini-spread lang natin siya ng maigi yung epoxy. So, ang ginagawa ko, yung level ko siya, tinutulungan ko siya mag-level. So, dun sa mga nakikita kong medyo maliit, dun ko dadalhin yung epoxy sobra, yung makapal. So, ibabalance ko lang siya sa lahat ng area. So, dito, dahil dito, medyo kita yung flooring ko dito. So, dun ko ilalagay yung epoxy. So, ganito, dito sa point na to, medyo nakikita pa natin yung concrete, so tatakpan lang natin siya ng madaming epoxy. Okay na ito sa akin, so i-roller na natin siya. So yung pag-roller natin, so sa lubong siya, no? So horizontal, and then vertical naman tayo para maikalat natin maigi yung epoxy. So babasahin ko lang yung roller kasi para di siya gaanong sumipsit dun sa mga part na medyo konti yung epoxy. And so, ang pag-roller natin is end-to-end para mahatak natin yung makapal na epoxy sa isang part. Then, mailipat natin siya dun sa manipis na part ng flooring. So, by that, may spread natin ng maigi yung epoxy natin. So, matutulungan natin siyang mag-level talaga. So, ngayon, nag-roller tayo horizontally, and then mamaya, nasalubungin natin siya ng vertical. So, para siguradong na-spread talaga natin yung epoxy. So, yan. So, tapos na natin i-roller horizontal. So, ngayon, ang ginagawa natin, nag-roller ulit tayo, end-to-end, vertical. So, para mas ma-spread natin.
So, ayan, tapos na tayo mag-roller yung ating epoxy. So, ngayon, maglalagay na tayo ng highlight. Ito yung pang-highlights natin. So, we use construct laminating epoxy. And then, nilagyan natin siya ng metallic pigment. So, yung pigments na is color green. So, ang gusto kasi ng client natin is marble look na green. So, yung paglalagay natin ng highlights, so, titingnan lang natin yung area din. Gagawa lang tayo ng series of lines. Make sure lang natin na pati corner, makalagyan natin ng highlights, ano? Para maganda siyang tingnan. So, yung tira, i-spread ko lang siya. Then, kasi, i-swirl natin to. Mayroon tayo ng area na medyo makapal, then di natin babasagin yung roller natin. So, ang gagawin natin, di natin inudong masyado yung yung epoxy. So, i-blend lang natin sa So, ganyan lang yung gagawin natin. So, ito yung pinaka-basic na technique ng pag-design, no? Yun. So, kakalat lang natin siya ng maigi, no? I-swirl yung ating highlight. So, ngayon, mag-add pa ako ng isang highlight. So, mag-add tayo ng konting gold lines. Para medyo mabuhay yung okay, so nandito na tayo sa dining area. So, ganito yung process sa atin. Ibuhos natin yung na-mix natin epoxy. Then, spread ulit natin siya. And then, roller. Then, mag-highlight sa'yo.
Alright, so we're done with the 2 rooms. So natapos na natin yung room 1. And then tapos na din natin yung dining area. Alright, so we're done with our application. So, ayan po yung finished product ng ating laminating epoxy. So, lagyan natin siya ng metallic highlights, green and gold. So, yung gold parang accent lang dun sa green highlight. So, yan. So, we would like to thank Palma family for trusting us with their flooring. So, and then for accommodating us. So, if you would like to learn more about epoxy products, epoxy application, you can check out our YouTube channel and please subscribe for more updates. And see you again on our next video. Thank you.